Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bien. Taong 1950, Talisay, Cebu. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangingisda si Bien. Solo lamang kapag siya ay pumapalaot noon sa kadahilan ng ayaw niya ng kahati sa kanyang huli. May mangilan-ngilan ding sumasama sa kanya paminsan-minsan, ngunit yon ay purong mga kadugo lamang niya. Kapag hindi kakilala ni Bien ang isang mangingisda, wala itong pag-asang makasampa sa kanyang bangka. Sa ilang taong pamamalaot nito, kahit papaano'y umaangat ng paunti-unti ang kanyang buhay. Dahil sa pangingisda, nakapundar siya ng maliit na tirahan sa sentro ng bayan kung saan naroon ang mga tindahang angkop para sa araw-araw niyang pangangailangan. Dahil sa gahaman itong si Bien, wala ni isang dalaga sa kanilang lugar ang nahumaling sa kanya. Karamihan kasi noon sa nagkakagusto sa kanya ay pineperahan lamang niya at ginagamit. Palagi din siya ditong duda na para bang meron itong ginagawang masama sa tuwing pumapalaot siya. Dahil sa ganoong estado ng kanyang pag-uugali, marami din ang pasikretong may galit sa kanya. Hindi naman niya ito pinapatulan, gawa ng halos karamihan sa kanyang oras ay inuubos niya sa laot. Isang araw, habang naghahanda siya ng kanyang mga gagamiting panghuli sa isda, napansin niyang nagsisibalikan ang iilan niyang kasama sa laot. Dala-dala ng mga ito ang kanilang mga gamit na para bang hindi tutuloy sa kanilang trabaho. Dala ng kuryosidad noon ni Bien na pagpasyahan niyang lumapit sa mga ito para magtanong. Mga kaibigan, bakit ang aga ata ng uwi ninyo? Hindi ba kayo magpapalaot? Mahinahong tanong ni Bien. Sino magpapalaot sa ganitong panahon, Ben? Papalaot ka pa ba kahit may bagyo? Sagot naman ng isa sa mga kakilala niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, ninais na lamang niyang manahimik habang marahang bumabalik sa kanyang tirahan. Sa isip-isip niya, napakamatakutin talaga ng mga kasama niyang yon sa kadahilan ng kahit hindi naman gaanong kalakasan ng alon at bagyo sa laot, hindi nagtatangkang mangisda ang mga ito. Sa pagdating niya sa lugar na kanyang pagtatrabahuhan, napangisi na lamang siya habang inaayos ang mga lambat na kanyang gagamitin. Bahala kayo. Basta ako magpapalaot ako. Sabagay, mas magandang mangisdang nag-iisa. Walang kaagaw at walang mag-aabog ng mga isda. Wika ni Bien sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga niyang natapos ang kanyang gawain. Nang maihanda na niya ang lahat ng kanyang mga kinakailangan, dali-dali naman siyang tumungo sa dalampasigan kung saan naghihintay ang kanyang sasakyang bangka. Sa pagsakay doon ni Bien, agad naman siyang napangiti. Dahil sa pagramdam niya ng kalmadong dagat. Ni isang malakas na alon ay hindi siya hinampas sa dalampasigan, kung kaya't mas lalong tumaas ang kanyang kumpiyansa sa sarili na ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Nang akmang papaalis na siya sa lugar, may mga mangilan-ngilang kababaryo siyang nagsisisigaw ukol sa nalalapit na daluyong ng tubig. Alam niyang nag-aalala lamang ang mga ito sa kanya, kung kaya't napagpasyahan niyang wag na lamang yung pansinin. Nang medyo makalayo-layo na siya sa pampang, dali-dali naman siyang nagsagwan palaot ng walang pag-aalinlangan. Pangisi-ngisi pa noon si Bien dahil sa napakakalmadong laot na kanyang binabaybay. Hindi naman siya noon gaanong nag-alala, gawa ng wala siyang naramdamang simoy ng hangin na nagdadala ng panganib sa paligid. Makalipas pa ang ilang oras, narating na nga niya ang lugar na kalimitan nilang pinangingisdaan. Sa pagbagsak niya noon ng kanyang lambat,
bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng isang napakalakas na pag-alulong ng balyena. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't inabutan din siya ng ilang minutong pakikiramdam sa buong paligid upang mapaghandaan ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Maya-maya pa, muli na niyang ipinagpatuloy ang kanyang ginagawa na para bang wala man lang kakaibang nangyari. Ano kaya yun? Tanong ni Bien sa kanyang sarili. Matapos niyang mailaglag ang kalahati ng kanyang dalang lambat sa laot, muli na naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang masipat niya ang napakaraming isda na nagsisilanguyan papailalim ng kanyang bangka. Dahil sa dami ng mga ito, kung kaya't ang iilan sa mga isdang yon ay nakatagos na sa kanyang lambat na ikinalat sa buong paligid. Habang pinagmamasdan niya ang mga nagsisilakihang isda, napansin niya umanong animoy lumalangoy ito papalayo sa lugar na kanyang kinaroroonan. Sa puntong yon, hindi na mapigilang maguluhan ni Bien sa kadahilan ng bakit gano'n na lamang ang asal ng mga isda sa laot. Sa ilang taon niya kasing pagiging isang mangingisda, hindi pa siya nakasilay ng grupo ng mga isda na lumalayo sa lugar na kanilang pinamamahayan. Dahil sa mga pangyayari, napilitan na siya noong iangat ang kanyang mga lambat at magmadaling umalis sa lugar. Habang nagsasagwan siya papalayo, laking gulat na lamang niya nang balutin siya ng napakalamig na hangin sa buong katawan. Nag-umpisa na din noon ang pagsungit ng laot at ang patuloy na paglakas ng mga hanging animoy umiikot. Matapos ang mga pangyayaring yon, buong lakas namang nagsagwan si Bien pabalik sa dalampasigan. Hindi na niya kaya pang itago noon ang nararamdaman niyang takot sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na sa oras na magkamali siya, buhay niya ang magiging kapalit. Sa pagbalot ng kadiliman sa buong paligid, nagmistulang naglalakbay siya sa kawalan na tanging ang kasama lamang niya ay ang kanyang bangka. Sinubukan niya ding sumigaw at humingi noon ng tulong sa mga mangingisdang kanyang nakasabayan, ngunit sa kasamaang palad, walang nakarinig sa kanyang pagtawag. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsagwan, rinig na niya noon ang paglangit-ngit ng mga kawayang nagbabalanse sa kanyang bangka. Halos nararamdaman na din niya ang nalalapit na pagkabutas nito dahil sa tindi ng subaskong pumapaikot sa lugar. Unti-unti na ding bumabagal ang takbo ng kanyang bangka dahil sa pagpuno ng tubig ulan sa loob nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumitaw sa kanyang bangka ang kaliwang kawayan na nagsisilbi nitong balanse. Pagramdam ni Bien na tataob na ang kanyang sinasakyan, buong lakas naman niyang hinawakan ang kabilang katig nito para pigilan na humiwalay sa kanyang bangka. Itinali niya din yon ng napakahigpit sa pamamagitan ng taling nakakonekta sa kanyang angkla. Matapos niya itong gawin, muli niyang ipinagpatuloy ang kanyang pagsasagwan sa kabila ng napakasungit na panahon. Sa bawat pagsagwan niya noon sa kanyang bangka, panay naman ang kanyang pag-iyak sa kadahilan ng labis-labis ang kanyang pagsisisi dahil hindi siya nakinig sa naging babala sa kanya ng kanyang mga kakilala. Kung nakinig lang sana ako, hindi mangyayari sa akin to. Tulong! Sigaw ni Bien habang umiiyak. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsagwan, muli naman siyang nabuhayan ng loob nang makasilay siya ng isang barko di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. May mga nakasinding gasera sa loob nito at para bang hindi nito gaanong iniinda ang napakalakas na daluyong ng tubig. Dahil sa iyo na lamang ang pagpipilian ni Bien para makaligtas sa hagupit ng kalikasan, hindi na siya nag-alangan pang tunguhin ang barkong kanyang nasilayan. Sa pagdating niya sa kinaroroonan nito, bigla naman niyang nasipat ang pagbaba ng tali kahit wala siyang taong nasisilayan sa paligid.
Subalit dahil sa kanyang pagmamalabis noon na makaligtas sa lakas ng alon, kung kaya't hindi na sumagi sa kanyang isipan na maaaring may mali sa lugar na yon. Nang makaakyat na siya sa barko, bumungad sa kanya ang ilang pamilya na abala sa paghahabi ng lambat. Ang iilan sa mga ito ay nagpapasa ng mga sako-sakong isda na parabang kakabilad lang kaninang umaga. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang atensyon ni Bien sa kanyang likuran nang makaramdam siya ng pagkalabit ng isang panauhin habang nagsasabi ng, Magandang gabi, Manong. Saan ka ba galing? Bakit nasa laot ka ng 10 oras? Matapos niyang marinig ang sinabi nito, bumungad sa kanya ang pagmumukha ng isang lalaki na may napakaamong itsura. Meron itong daladalang 2 tasa ng kape na iniabot sa kanya ang isa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtitigan, agad namang kinuha ni Bien ang iniabot nitong kape habang taus-pusong nagpapasalamat sa ginawa nitong pagpapatuloy sa kanya sa kanilang barko. Maraming salamat, Manong, ha, at hindi kayo nagdalawang isip na tulungan ako. Sa totoo lang, kanina pa akong paikot-ikot dito eh. Hindi ko na nga alam kung anong direksyon ang pinupuntahan ko. Mangiyak-ngiyak na sagot nito habang iniinom ang kapeng binigay sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ng lalaki na may mangilan-ngilan din silang tinulungang mangingisda na palutang-lutang sa lugar. Kagaya niya, humingi din ng tulong ang mga ito sa kadahilanang naabutan din sila ng subasko sa laot. Dagdag pa ng lalaki, nakagawian na talaga nilang gawin ng mag-ikot sa dagat tuwing may nararamdaman silang bagyo na paparating. Ginagawa nila ito para na din makatulong sa mga nangangailangan at upang maiwasan ang pagkawaksi ng iilang buhay ng mga inosenteng mangingisda. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, agad naman siyang nagpasama sa panauhin upang mapuntahan ang kanyang mga kapwang mangingisda na kasabay niyang pumalaot noong mismong araw na yon. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, inilahad sa kanya ng lalaki na hiniwalay nila ang kasalukuyang tinutuluyan ng mga ito para naman kahit papaano'y hindi sila mahiya habang sila'y namamalagi sa barko. Siya nga pala, Bien. Nasa masama ng estado ang bangka mo. Batid kong hindi na ito magtatagal sa laot, kaya inilubog na ito ng mga kasama ko. Pasensya ka na, kailangan din namin yung gawin para sa kaligtasan ng ating barkong sinasakyan. Wika ng lalaki. Wala hong problema, Manong. Bangka lang yon. Madaling palitan. Sagot naman niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang ibabang parte ng barko kung saan bumungad sa kanyang mga mata ang 3 mangingisda. Nagtatago ang mga ito sa isang silid na parabang meron silang kinakatakutang nilalang sa paligid. Maya-maya pa, agad din naman siyang iniwan ng lalaki sa lugar gawa ng may aasikasuhin pa umano itong isang napakahalagang bagay. Sinarado din ito ang pintuan na kanilang kinaroroonan upang masigurong hindi lalabas sa silid na yon ang mga gamit na nakaimbak doon. Nang mapagtanto ni Bien na silang 4 na lamang ang naroon sa lugar, agad naman niyang nilapitan ang mga mangingisdang pumalaot din kahit napakasama ng panahon. Subalit paglapit niya sa isa sa mga ito, laking gulat na lamang niya nang bigla itong magsisisigaw na parabang ayaw mahawakan. Paulit-ulit ang sinasabi nitong lubayan mo ko na siya namang labis na hindi maintindihan ni Bien. Uy! Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit takot na takot kayo? Naguguluhang tanong ni Bien. Nang marinig ito ng isa sa kanyang kasamang mangingisda, dahan-dahan naman itong ibinaba ang talukbong niyang hawak na gawa sa sako. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman itong inilahad sa kanya na mali ang barkong nasampahan nila.
Hindi ka ba nagdududa sa biglaang paglitaw ng barkong ito? Mga demonyo ang naninirahan dito, kaibigan. Kanina lang 5 kami rito eh. Pero alam mo ba ang nangyari sa 2 naming kasama? Harap-harapan silang pinatay ng kausap mo kanina. Parang ang tingin nila sa atin dito, mga hayop na kakatayin. Nanginginig na sagot nito sa kanyang sinabi. Nang marinig ni Bien ang naging kwento ng mangingisda, dali-dali naman niyang tinungo ang pintuan ng silid. Pagtulak niya rito, bigla naman siyang kinabahan ng husto nang mapagtanto niyang nakatrangka sa labas ang pintuan ng silid na kanilang kinaroroonan. Dahil sa takot noon ni Bien, paulit-ulit niya itong tinangkang buksan, subalit wala siyang nagawa para lamang masira ang trangka ng pinto. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang makarinig siya ng pag-angil ng isang nilalang. Sinabayan yon ng pagwika nito gamit ang garugal na boses na halos nagbigay sa kanya ng kilabot sa buong katawan niya. Isa pang subok. Ikaw na ang aming isusunod. Manahimik ka dyan. Ayaw na ayaw namin dito ng maingay. Wika ng nilalang sa kabilang bahagi ng pinto. Pagkarinig ni Bien ng sinabi nito, halos mapalupasay na lamang siya sa lupa dahil sa pagkawala ng lakas ng kanyang tuhod. Ilang ulit niya pa noong sinubukang tumayo, subalit wala talaga siyang lakas para maigalaw ang kanyang mga binti. Maya-maya pa, bigla naman siyang napabuntong hininga nang maramdaman niya ang pag-alis ng nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nagulat na lamang siya noon nang maramdaman niyang hinihila na pala siya ng isa niyang kasama sa bangka. Pagdating nila sa kasulok-sulukang parte ng silid, agad naman siya nitong tinalukbungan ng isang sako at sinabihang manatiling tahimik. Huwag na huwag din siyang tumingin sa pagbukas ng pinto, gawa ng kasuklam-suklam ang bagay na maaari niyang masaksihan. Habang nakaupo silang dalawa, inilahad sa kanya ng kanyang kapwa mangingisda na wala na silang pag-asa para makatakas sa lugar. Kahit saan kasi sila pumunta sa barko, maaabutan at maaabutan pa rin sila ng mga nilalang. Dagdag pa nito na ang barkong kanilang sinasakyan ay pugad ng isang lahi ng aswang na kalimitang nangunguha ng kanilang mga pagkain sa oras na nagkakaroon ng dilubyo sa isang lugar o bayan. Maraming kalahi ang mga ito na nananalasa sa lupa man maging sa mga kabundukan. Nang marinig ni Bien ang sinabi nito, doon na niya tuluyang nakumpirma na ang sinampahan niyang barko ay pugad ng mga aswang. Bagaman labis na ang nararamdaman niyang takot sa kanyang katawan, pinili niya pa ring maging mahinahon upang makapag-isip ng paraan para makatakas. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad niya sa kanyang kasama na dapat ay hindi sila sumuko hanggat meron pa silang magagawa. Hindi din kasi siya makakapayag noong basta-basta na lamang silang patayin ng hindi dumadaan sa kahit na anong laban. Dagdag pa ni Bien na mas mainam na mapaslang siya ng mga nilalang basta alam niya sa kanyang sarili na ipinagtanggol niya ang kanyang buhay hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang hininga. Ilang oras pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang pag-uusap nang makaramdam sila ng isang lalaking naglalakad papalapit sa silid na kanilang kinaroroonan. Pagrinig nilang bumukas ang pinto, agad naman nilang tinakpa ng sako ang kanilang mga pagmumuka at nag-akmang natutulog. Maya-maya pa, doon na nga tuluyang naramdaman ni Bien ang paglapit sa kanila ng nilalang at kasabay nito ang mabilisan nitong pagdakot sa isang kasama nilang naroon. Pagrinig niya sa sigaw ng kapwa niya mangingisda, agad naman niyang hinawi ang sakong nakatalukbong sa kanyang ulo at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip niyang pagsunggab sa nilalang. Matapos niya itong gawin, bahagya namang napaatras ang nilalang na yon habang patuloy na umaangil.
Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsunggab sa nilalang, napilitan na din noong tumulong ang iba pa niyang mga kasama sa pagmamalabis na sila ay makaligtas laban sa mga kamay ng mga aswang. Habang pinagtutulungan nila ang nilalang na yon, doon na nakasilay si Bien ng pagkakataon upang makakuha ng isang kahoy na naroon sa kasulok-sulukang parte ng silid. Paghawak niya sa kahoy, dali-dali naman niyang inihampas ang dulo nito sa haligi na siyang naging sanhi upang umusli ang talim nito. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, buong lakas naman niyang sinugod ang nilalang at walang habas niya itong inundaya ng saksak sa tagiliran. Halos paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na itong nanghina. Sa pagbagsak ng katawan nito sa lupa, agad naman yung hinila nilang tatlo patungo sa looban ng silid. Nang maisagawa na nila ang bagay na yon, marahan naman silang lumabas sa silid upang maghanap ng butas na maaari nilang takasan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, rinig na rinig nila ang pagsisialulungan ng mga nilalang na nasa ibabaw ng barko. Alam nilang kumakain ng mga ito, gawa ng may mga dugo ng taong nahuhulog sa lugar na kanilang dinaraanan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila Bien ang entradang pinto, papaitaas na siya namang marahan nilang binagtas. Bago nila tuluyang akyatin ang lugar na yon, dahan-dahan naman nilang pinagmasda ng buong paligid upang hindi sila gaanong matunugan ng mga nilalang. Subalit pagsilay niya sa ibabaw na parte ng barko, bigla na lamang niyang nasipat ang iilan sa mga aswang na maiging pinagmamatyaga ng buong paligid. Ang iilan sa mga ito ay umaamoy-amoy pa sa hangin na para bang merong pangyayaring nagaganap sa barko na kaduda-duda para sa kanila. Matapos itong masilayan ni Bien, nagpasya siya noong sugurin na lamang ang mga aswang sa paniniwalang yun na lamang ang nag-iisang paraan para makatakas. Bago nila tuluyang ginawa ang plano, inilahad niya sa tatlo niyang kasama na hindi nila kinakailangang labanan ng mga aswang, bagkus ay takutin lamang nila ang mga ito upang magkaroon sila ng tsansang makatalon sa laot. Wala silang pakialam kung nasa gitna pa sila noon ng dagat, basta ang mahalaga para sa kanila, matakasan ang tiyak na kapahamakan sa mga kamay ng aswang. Nang mapagkasunduan na nila ang bagay na kinakailangan nilang gawin, agad naman nilang ibinaling ang kanilang paningin sa itaas ng barko. Sa muli nilang pagsilay sa lugar, doon nila nasipat ang iilang mga aswang na gumagapang papaikot. May nasisipat din sila noong naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan, kung kaya't sa puntong yon, inihanda na nila ang kanilang mga sarili. Pagsilay ni Bien na malapit na sa kanila ang isang aswang, buong tapang naman niya itong nilundagan at walang pagdadalawang isip na hinataw ng kahoy sa ulo. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman niyang tinungo ang dulong parte ng barko kung saan doon niya naisipang tumalon. Nasipat niya kasi noong walang nagbabantay sa lugar na yon, kung kaya't napakadali na lamang para sa kanya doong tumakas. Habang nananakbo siya noon sa itaas ng barko, nasipat naman niya ang karamihan sa mga nilalang na nasa paligid ay ninanais na sunggaban ang mga papaahon niyang kasama. Nais niya mang tulungan ng mga ito, subalit sa kasamaang palad, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa. Sa pagdating ni Bien sa dulong parte ng lugar, walang pagdadalawang isip naman niya itong tinalon, hawak-hawak ang nag-iisang kahoy na inaasahan niyang makakapagsalba ng kanyang buhay. Pagpailalim niya noon sa dagat, dali-dali naman siyang lumangoy papalayo sa lugar. Habang binabagtas niya ang napakadilim na dagat, hindi naman niya noong maiwasang mapaiyak. Dahil mula sa lugar na kanyang kinaroroonan, rinig na rinig niya ang pagsisigawan ng mga naiwan niyang kasama. Kinaumagahan, pagmulat ng kanyang mga mata, hindi naman niya maiwasang mapaluha dahil nasipat niya ang kanyang sariling nakasakay sa isang maliit na bangka. Habang siya ay nakahiga,
Kitang-kita niya mula roon ang iilan niyang mga kakilalang mangingisda na nagligtas sa kanyang buhay. Halos hindi alam ni Bien kung ano ang kanyang gagawin, mapasalamatan lamang ang mga ito. Mula noong mangyari ang insidente, doon na din nag-umpisa ang pagbabago ng kanyang ugali. Tinalikuran na din niya noon ng pangingisda at naghanap na lamang ng panibagong trabaho na makakaahon sa kanyang araw-araw na pamumuhay. Ngunit hindi nawala sa kanyang isipan ng takot sa tuwing nakakasilay siya ng mga sasakyang pangdagat dahil bumabalik sa kanyang alaala yung minsang pagsampa niya sa maling barko. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung ganitong klase ng aswang, alam ko parang mga 4 o 5 beses ko nang na-narrate dito sa channel ko. Yung klase lang well, iba-iba sila ng storyline, magkakaiba sila ng kwento tungkol sa experience nila rito sa ganitong uri ng aswang. Pero alam ko meron pa yan yung merong gintong barya, siguro yun yung sinasabi nila dun sa lupa. Alam ko yung ganitong klase ng aswang, talaga nang bibiktima to lalo na pag kailangan ng tulong ng pamilya mo o ikaw mismo. Sila yung lalapit sa'yo pero trap pala yun. Gagawin nila yun para kunin ka tapos gagawin ka nilang pagkain. Diba? Ganun yung estilo ng aswang na to. Nakalimutan ko lang kung anong tawag sa ganitong lahi. Pero kung hindi ako nagkakamali, 4 o 5 beses ko nang na-narrate dito yun sa channel ko. Pa-comment naman kung maaalala nyo yung mga title. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.